ayun oh. Magandang hapon nga pala guys. At welcome nga pala sa aking channel ulit. At andito na naman tayo ulit siyempre sa ating pwesto dito sa ating manukan. At update ko lang kayo ulit at yung update natin ngayon for today is yung pangalawang manok na native na isa pa na naglilimlim. Ayun. Nag-hatch na lahat yung ewan ko, basta 14 eggs. So 12 yung yung mga napisa. So hindi ko pa alam yung dalawa. May natira pa kasi yung dalawa o tatlo. Basta mga ganun. Basta alam ko nasa 14 yata tong niya, yung mga sisiw, yung itlog. Oh, eto na sila oh. Ayan. At ang plano namin ng partner ko ay ilipat sila na naman doon sa kulungan para maprotektahan doon sa kasi yun nga sabi ko nga at kinakain sila ng mga pusa at saka ng daga, so ililipat namin sila ulit dito sa ibang kulungan na naman. So yung balita nga pala dito sa ibang yung isa na una, ito na. Ayan. So ayun guys, ililipat na muna namin sila at titingnan muna namin kung ilan talaga yung ilan yung itlog niya talaga lahat-lahat. At ilan yung sisiw niya lahat-lahat kasama na yung itlog pa na hindi pa napipisa. So mamaya ulit kayo, update ulit kayo. Balikan ko kayo. Ayan, lilipat na siya. See? Ayan, ako na ang kukuha. Nagpalit kami, akala ko siya ang kukuha. Yung pala, ako rin patutukain. Sige na, kunan mo na. Matapang. Tulog yata, tapos tatlo ang ginapisa. 2, Ayun. 4, 6, Ilan ba? 11. Ayan, ilang itlog ba yung natira? Tatlo. Ayan, tatlong itlog. Ayan. So, ilan ba lang dapat yung itlog nito? Ha? Ilan lang? Dali, 2, 4, 6, 8, 10, 11. So, dalawang ginapisa. Dalawa lang nga din. Ilang itlog? So, ilan lahat? 11 mo yun. Hindi, lahat ng itlog. 13. 13? Yung una 12. So, hindi 13 naman lahat. itlog 13 lahat. Tapos sila napisa. Dalawa lang, bali 11 lang yung napisa. Lagyan na natin sila ng Ayun. So 13 pala yung itlog lahat, tapos 13 tapos 12 lang yung 12 lang yung napisa. Ayun guys, ito na yung update natin at ayun, yung pangalawang manok natin na native, nagano yung mga itlog niya, yung mga itlog na nilabas niya. Tapos eto, merong dalawang hindi napisa. So bali 13 pala yung 13 itlog pala yung nilabas niya, bali 11 lang yung yung ayun, naging sisiw, naging sisiw. Ayun ayun na, nilipat na namin ang kulungan. Ayun na sila. Medyo masungit yung masungit to. Ayun diba? Nilipat na namin ang kulungan para hindi sila kainin ng pusa tsaka ng daga. Ayan. So ayan na yung update natin ngayon at ito, ewan ko kung ano nang gagawin dito sa dalawang itlog na to, pero hindi sila pwede palagain yata. Pero itong isa parang mainit pa eh. Ito na mga pala yung update dun sa nauna, yung nilipat natin. Ayan sila. So ayun guys, yun lang yung update natin na as of now. Ayun, meron na tayong 19 na sisiw. So lahat-lahat. Bukod pa rito din sa Rhode Island na hindi pa nag-start maglimlim. Hindi ko nga alam kung maglimlim talaga to. So ayan So ayun, antayin na lang natin siya kung maglilimlim tong Rhode Island. So kung kailan natin kailan malilimliman to. Tapos yung dalawang itlog na puti,
Ito, nakuha lang namin to. May, ewan ko, Texas daw to eh. Pero titingnan natin kung ano yung itong manok na, itong itlog na to. So, ayun guys, yun na yung update natin ngayon. Oo nga pala, thank you ng marami na malapit na tayo mag halfway, malapit na tayo mag 500. So nasa 462 subscribers na tayo at tuloy-tuloy lang tayo sa pag-vlog, so paggawa ng content natin. So guys, thank you. At kung nagustuhan niyo tong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And syempre, click mo na rin yung notification bell para naman updated sa bagong video and vlogs na i-upload ko. So, see you on my next vlog. Bye-bye and God bless.